nanguhuli kaming alimasag ni Kusang Rico. Ayan o. Ang aga-aga, nagpakasarap sila. Nagpapakaligaya. Oh, sige, diyan kayo magpakasarap dalawa ha. Nagjirjir kayo ha. So, ayan po, ang nahuli namin, alimasag. May isang balo, mahaba ang nguso. Parang lagari ang ngipin. Ayan, yung mga alimasag na huli namin, oh. Ayan, ay. Good morning mga Oragon, mga Beshi, mga bay. Aga namin ngayon, punta kami ng dagat, mamimingwit. Ibang location naman. Nandun na yung kasama ko sa baba. May bago kaming kasama ni Buddy, si Kusang Rico. Ayan, ang aming sasakyan, si Puti. Ready na? Ayun na nga, mga Oragon, mga Beshi, mga bay. Papunta kami ng dagat. Mayroon kaming isang kasama, bago, si Kusa. Kusa! Yes, from Bataan. Yan, Kusang Rico from Bataan. Kung madilim, di makita. Mamaya makikita nyo yung kanyang kagwapuhan. Pag maliwanag na. Ayun, dito na kami sa dagat ni Kusa. Lakad-lakad kami. Andun si Bading Mario, iniwan namin. Naglalagay ng bingwit niya. Punta namin yung mga kabayan dito kung may nahuli. Mag-interview kami. Reporter. Oo, interview namin kung mayroon. Sa dagat kami ngayon. Mga Oragon, mga Beshi, mga bahay. Yung aking kabady ngayon, si Kusang Rico. Taga ano to? Bataan boy. From Bataan. Ayun. Namimingwit. Kabayan, may huli na? Wala pa. Kararating nyo lang. Kaya bago dati, iwan kung mayroon doon. Ayan. Ito ang karagatan ng Jeddah. Dito kami sa parte ng Nabal daw ito, Nabal area. Ewan kung may isda rito, siguro may isda. May isda nga sa ano eh. Salata, nako sa. Sa fish market, marami doon. Ayun. Oh, nakalusong na yung isa. Nadali niya agad yun ah. A few moments later. Kunin ko yung ano, panghuli ng alimasag. Daming alimasag pala rito eh. Run. Wala kaming mahuling isda, alimasag na lang. Alimasag ang aming babanatan. Marami pala. Saan yung kasama namin? Malayo. Sadik! Huli kaming alimasag ni Kusang Rico. Ayan o. Ang aga-aga, nagpakasarap sila. Oh my God! Diyan kayo magpakasarap dalawa ha. Nagjirjir kayo ha. Ayun o. Jirjiran talaga sila. Ayos. Ayan. Sige. Uy. Sige, lumapit ka. Oh. Sige. Lapit ha. Susugurin mo ko ha. Lumapit siya sa patibong. Meron pa. Ito pa ulit. Uy. Sige, lumapit ka. Run. Tanggal yung sipit. May malalaki palang alimasag rito. Tinuro mo daw kasi siya eh. Alastik yan. Run. Parang nakakabis sa mga. Run. Sino yan? Yan o. Kunin mo yan! Yan, saan mo to? Yan. Yan, anak. Yan. Ito pa kusaw. Oh. Sige. Yan. Nakakasama doon. Hindi yan, baka bigyan ka kinagat na. Huli mo. Ayusin mo. Hugasan mo. Grabe pawis oh. Init. Maaga pa pero mainit na. Nanguhuli kami ng alimasag. Oh, may huli na. Oh. Doon si Kusa.
Nice. Ayan po ang karagatan ng Jeddah. Napakatahimik, ha? Barko, layo. Kwan yun. Coast Guard yun eh. Ayun o. Andun po yung breakwater. Ang nagbabantay, yung Coast Guard, andun o. Bawal pumunta dun eh. Breakwater po yun. Mahabang yun o. Yung maalo na yun. Yan ang breakwater. Kaya dito sa banda rito, sa may papuntang baybay, mababaw. Kusa! So, may nahuli kaming isang balo. Tsaka alimasag, marami. Gagataan namin. May kalabasa at sitaw. Yum, yum, yum. So, ayan po, ang nahuli namin, alimasag. May isang balo, mahaba ang nguso. Parang lagari ang ngipin. Ayan, yung mga alimasag nahuli namin, oh. Ayan. Ay, huwag kang humarang dyan. Ha? Okay. So, lagyan natin ng ilo para fresh pa rin. Wow! Sana ko para matuwa. Ayan, picture mo. Ayan. Pinicture ni Kusa. Yung huli namin na alimasag. Ayos. Oh, alimasag. Yan. Kalahating balde. Uwi na. Punta kami ng ano? Babmaka. Yung bilihan ng mga karning baka. Bibili daw si Kusa. Si Kusang Rico. Bibili ng bulalohin. Para malakas ang tuhod namin mamaya. Bubulalo daw siya. Sa magagatanong ano, alimasag. Yan. Meron pa rin, ang init na. Naku. Barko. Bulalo, What is this? paana kambing. Pa? Yan. Kapaitan. Masarap, isaw, walya, atay, libro, buso. Ito magkano? Sama-sama dito laman bensin ko, 1 kilo. Mura yan, mura. 25, mahal eh. Ha? 20 na lang. Mahal sa kabila. Sa kabila, mura, mahal. Okay. Oh, ano naman daw? Manjiri, alay kita din. Patay ito. Ang laman, 25. 25 daw. Oo. Manjiri, alay. Ewan kung ano, ha? Ito, di tayo kumuha. Ha? Papaitan. O kaya, ano natin ba? Yung paklay? O, pwede. Ikaw magluto. Pare, this one how much? 15. O, 15 daw. Alin naman. Piliin mo yung pampa, ano? Ito, TV. Ito, paanang kambing. Ito 20 ha? Bensin ko. 25? Siya. 20. Laman. 20 na lang. Bensin ko. Pili ka ba? Pili ka? Ha? Laman nga. Ay, bili tayo. May buto-buto ba? Ha? Ano yan? Yan yan? Sige, pwede na. Pagklayin mo. Yan, pwede rin yun. Yan, pwede na. Balikan. Ah, Alakan tiri alu dah. daming ano dito. Oh. Ha? Sa paklay? Ano ba sasaw dyan? Yan na. Ito na. Gulay ba? Yan ang gulay, presko ba yun? Pwede ito ano yung mga... Ayan. Dito kami ngayon sa Babmaka, bilihan ng mga baka. Bili kami ng pangbulalo at gulay, paklay, magluto si Buddy ng paklay. Kangkong ba? Kangkong, ayan may kangkong. Saan si Rico? Ando na? Yeah, uwi na tayo. Di ba maraming baka? Ito, baka. Dito kami sa Balad area, oh. Tahimik, wala masyadong tao. Daming mushroom, oh.
Sakti ko, oh.